Guys, happy Monday. Welcome to my channel. Welcome to Ito TV News. Ang channel sa Kambuan sa Lungsod. Guys, Hindi kayo nakikap na yun? Hindi makikidnap si ma'am. Ano ko ba? Ako ba? Paano makikidnap si ma'am? Hindi naman kaya buhatin ng mga kidnapper si ma'am. Madali na tumalala. Hindi, wala akong nakita eh. Ano kayo mga na-shopping na? Ano wala to? Ito mga wala. Saan mo namin dadalhin itong mga pinamili ninyo? Kasi medyo madami po. Kanina mahirapan. Hindi mo na sa likod idaanin. Hindi makita ito ko. Apo. Saan po? Ikot sa kusina. Isipot mo sa cabinet sa tabi ng rep. Sige na. Ito pa. Sa? Oy! Si Didi, dumaan kanina, kinuha raw siyang host ng beauty contest. Tinatanong ba araw pwede ka mag-judge? Kailan daw? Sa Makalawa pa naman. Pwede naman. Wala naman akong gagawin. May tagal mo problema doon sa mga kape? Hindi. Nagustuhan nga yung Mrs. Go eh. Kaya lang, sabi niya kung pwede raw yung merong pang-Valentine na design. Kaya, nag-ikot-ikot muna ako. pero nga sige, ano itong travel na, no? Oh, okay na to. Mubalik pa to, Derek. Advicean. Oh, mahatag na ko ng mag-advise. Sige, thank you. Makuha nga ito. Laura? Itong agpaningkamutan. Ma'am, saan niyo namin nilalagay ito para hindi makita ni Sir? Ikot-ikot, ha? Ikot-ikot, ha? Ano ba ito mga pinamili mo? Yan? Masaya to, ma'am. Ano to eh?